Christian. Mga 23 tayo. May Jason kayo? Dalawa ka lang. Dalawa lang. Kasi nakadiga na yung una. Garangay.
Hoy, pare. Open.
Butok, batok. Yan. Yan. Butok, piso. Kasi nag-uusap po dito dapat doon.
shot. Palo. Palo ngayon. Ay. Good shot. Paluan. Kulang paluan. Dagdag ka lang ng piso. Dati ka lang. Dati ka lang. Dagdag ka na lang ng piso. Doon, may kausap. Taray. Good shot. Handa na agad. Kaya ko na.
shot.
Ayan. Ito. Bawas mo muna nga dyan. Bawas ka na tawan mo lang. Panalo tayo, tayo gising pa rin. Panalo lang ka paano gising. Pagdan sa'yo, baseball bat mo, pumunod na kayo naman. Huwag yan, talo pati bumaya doon. Ay, walang kaya. Para sa bumutunod. Hindi ko paliligan. Tama na, may tumitira na. Bakla. Ay, hindi na kami ay. Puit.
May hawag yung 7 dun, oh. Siguro. Kaya ang ibang ilagay. Six to lang yan. Cover. 4-5 kaso. 8 ka po. Siya, 6 to. Tama. Good shot.
Balik, baka yung matarag yung ibalik mo ah. Yeah, 6'5". Silip mo nga ako. Okay. Baka matapon.
Tingnan mo. Siguro mapunta mo mga sunod. Mga size, no? Kasi naman dito sige. Pag tinamaan pa cover.